Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alam nyo ba, sa kabilang buhay, sa araw ng paghuhukom, isa sa mga kataga, salita na sasabihin ng mga taong pinaparusahan sa impyernong apoy, kapag sila ay binalutan ng matinding pagsisisi at napagtanto nila ang gantimpala ng kanilang mga nagawa dito sa mundo. Isa sa mga salitang kanilang sasabihin ay ang inilarawan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Ya laytani kuntu turaba. Sana'y naging alikabok na lamang ako. Pagsisisi na hindi na makakapagdulot ng kabutihan. Dahil hindi nila iginawa, dahil hindi nila ito ginawa nung sila ay nabubuhay pa dito sa mundo. Ito ang kaibahan ng pagsisisi dito sa mundo at sa kabilang buhay. Dito sa mundo, kapag ikaw ay nagkakamali, ay maaaring mong burahin. Na katulad ng pagsusulat, na pag ikaw ay nagkakamali, ay kayang-kaya mong burahin. Ganon din ang pagkakasala. Kaya Allah subhanahu wa ta'ala, na kapag ikaw ay nagkakasala, at ikaw ay nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at nagsisisi, ito ay tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala kapag ikaw ay tunay na nagbabalik loob. Pero sa kabilang buhay, pag nandun ka na sa kabilang buhay, ang pagsisisi ay wala ng kapakinabangan sa tao. Sa araw ng paghukom, kapag hinatulan ng isang tao na siya'y mananahanan sa impyernong apoy, ay makikita at masasaksihan niya ang iba't ibang uri ng kaparusahan sa naglalagablab ng apoy. At dahil sa tindi ng kalagayan, ay babalutin ang taong na ito ng kapighatian at lubos na pagsisisi hanggang sa puntong kanyang hihilingin at siya'y maghahangad na hindi na lamang siya binuhay pang muli at kanyang sasabihin, Ya laytani kuntu turaba. O aking Panginoon, hindi mo na sana ako binuhay at naging alikabok na lamang ako. Pagsisising hindi na nakakapagdulot ng kabutihan. Huli na ang lahat dahil hindi nila ginawa ang pagsisisi na ito nung sila ay nabubuhay pa sa mundo. Kaya habang tayo ay nabubuhay, mga kapatid, ay samantalahin po natin sa paggawa ng kabutihan. Magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at lagi po nating suriin ang ating mga sarili dahil katiyakan, tunay na ang pagsisisi ay laging nasa huli.